Sa dami ng rally na ginawa ng Unity Team, talagang ang Cebu nagpatunay ngayong gabi! Masyado niyong ginalingan, Cebu! Konting-konting panahon na lamang at magbabalik na si BBM sa kanyang tahanan, ang Malacañang! Kasama niya ang sambayan ng Pilipino na naniniwala sa kanya. Hindi na natin patatagalin pa, Cebu! Sabay-sabay nating salubungin ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas! Ang Tigre ng Norte, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maraming salamat, Cebu, sa napakainit na salubong na ibinigay niyo sa amin ni Unity Team at sa tambalang Marcos Duterte. Hindi nyo na po itatanong. Alam nyo po, alam ko po na marami sa inyo ay kanina pang nagantay, kanina pa nakabilad sa araw, ngunit hindi kayo umaalis. Kaya hanggang ngayon, kaya ngayon, ang bilang ngayon, itong rally na ito, ito na ang pinakamalaking rally sa buong kampanyang ito. Salamat, Cebu! Sa inyong suporta, sa inyong tiwala. Naririnig ko po, nung papasok pa kami, malayo pa kami. Sabi ko, siguro marami ang tao doon dahil malayo pa ay naririnig ko na ang inyong mga sigaw. Pagka doon sa mga nang kumakanta at pinapalakpakan ninyo, malayong-malayo pa, naririnig ko na. Pagpasok ko rito, mas lalo pang lumakas ang sigaw. Sabi ko, buti dito sa Cebu, pati yung mga dalagita humihiyaw. Excited na ako. Akala ko para sa akin, hinahanap ano? Burger. Sana ang flavor Sandro Simon. Na-excited pa naman ako. Eh yung pala, hinahanap niya yung aking anak. Alam niyo po, hindi ko po kasama si Sandro ngayon. Ngunit, meron tayong kapalit. Yung aking bunso, kasama ko rito ang pangalan si Vincent. Nakalimutan nyo na si Sandro at si Simon. Biruin mo, tatlo ito. Okay na ito, iwan ko na rito, kayo nang bahala. Maraming salamat sa inyo lahat. At sa inyong paabot ng pagmamahal, hindi lamang sa Unity Team, ay pati na sa aking mga anak. Alam nyo po, hindi ko na po sinasama si Sandro. Dahil po, totoo ito. Ay, nung nagsisimula pa lang ako na mamulitika, ay pinayuhan ako, binigyan ako ng advice ng aking magulang. At sabi nila sa akin, ay huwag kang aakyat ng entablado na may kasama kang mas magandang lalaki sa'yo. Kaya sabi ko, Sandro, diyan ka na lang muna sa Ilocos Norte.
at siya'y kumakandidato bilang congressman dun sa amin sa Ilocos Norte. Ngunit, papaabot ko sa kanya ang napakainit ninyong salubong, ang inyong napakagandang paghanap sa kanya, pati na yung inyong mga marriage proposal, tatanggapin ko na lahat at nadalhin ko na doon. Marami talagang magaling mag-drawing sa Pinas. Maraming salamat. Thank you po. Alam niyo po, napakaganda na ng koleksyon ko nito, mga drawing na binigay sa atin ng ating mga kababayan. Kapag kami ay nagmamotorcade o kami ay nagrarally, lagi pong may dala ang ating mga kasama na ganito. Kaya nakakataba po ng puso. At kami po ay hindi sapat ang salita lamang upang maibawi namin ang upang masabi namin ang tunay ng pasasalamat namin sa inyong suporta, sa inyong tuwala, at bukod sa lahat, sa inyong pagmamahal. Maraming salamat at alam nyo po ay nakakataba po ng puso para sa Unity Team ang makita na maliwanag ang pag-unawa at mainit ang pagtanggap sa aming mensahe, sa aming adhikain ng pagkakaisa. Yan po ay ang aming naging mensahe sa Unity Team sa Tambalang Marcos Duterte. Dahil po sa aming pananaw, ito na ang unang hakbang upang tayo ay makabalik sa mas magandang buhay, ba tayo ay magkaroon ulit ng trabaho. Ngunit sa nakikita ko dito sa Cebu ay hindi na kailangan ipaliwanag ang pagkakaisa dahil nagkaisa na ang Cebu sa likod ng Unity Team at ng Tambalang Marcos Duterte. Dito po sa Cebu ay isa sa pinakamagandang halimbawa kung ano ang kapangyarihan ng mensahe ng pagkakaisa. Dahil dito po sa Cebu, nagbuo ng isang grupo para ipagsama-sama ang puwersa ng mga Cebuano na hindi hati-hatiin ang lalawigan ng Cebu. At ang namuna niyan, kaya po nabuhay ang partidong One Cebu sa pangunguna ng ating magaling at butihing at kilalang outstanding governor sa Pilipinas, Governor Gwendolyn Garcia. Kaya po, alam po natin, mula nung nabuo ang One Cebu, ay nakita naman po natin na pagka nagkaisa, makita naman po natin ang progreso. Ngayon po, ay nadagdagan pa ang One Cebu sa likod ng Unity Team. Dahil hindi lang Cebu Province ang pinag-uusapan, naging One Cebu Island na kasama ang Cebu City, kasama ang Lapu-Lapu City, kasama ang Mandawi City, kasama lahat sa One Cebu Island na sumusuporta at nagpapahayag ng tiwala sa ating mensahe ng pagkakaisa. Yan ang magiging halimbawa para sa buong Pilipinas, ang halimbawa dito sa Cebu Province, dito sa Cebu Island.